Hello guys, good evening. This is Wheng Kitchen at iba pa. Mag-unbox tayo guys ng ating in-order galing sa online. Ka-deliver lang niya kanina mga alas 4. So kasi hindi ko siya inopen kaagad guys kasi tinapos ko lang yung aking labahan. Ito ay magagamit natin pag ako yung nagbablog para sabi nga ng aking asawa ay hindi na raw ako mamamaos kung sasalita. Alam mo naman yung aking jowa, supportive ko no. So ito guys, papakita ko sa inyo guys yung kung ano-ano yung aking mga in-order sa online. So ito guys siya, wait lang. So ayan guys, nakaupo na ako dito sa sahig para mailatag natin ng maayos yung ating in-order kanina. Hirap naman, diba? So ito siya guys, yung una natin binuksan ay BM800 Pro Condenser Microphone. Ayan siya guys. Ayan yung ating professional Pro Condenser Microphone. Then yung next is professional pop shield. Yan, yung pangharang ng ating mic. Yan siya guys, yung ating pop shield. Yan. Then next is yung ating music live broadcasting sound card. Yan guys. Ito siya, yan. The next is yung ating yan, professional recording microphone. Yan guys. So open natin siya isa-isa. Bali apat siya na na klase. Unahin muna natin itong microphone, professional recording microphone stand. Ay, matagal ito. Ito na muna. Ito yung music live broadcasting card, sound card. Yan siya guys, may kasama siyang manual. Paano ba natin siya i-operate? Yan. So, ito yung kanyang cord. Yan. Ito yung mga cord niya. Then, so ito po siya guys. Yan. Ito yung magmi-mix yung ating sound na gagawin. Yan. Nandito yung ating adjustan ng volume at saka yung power niya. Ayan. At saka yung mga nag-a-adjust yung busis ata. Ayan. May video pinadala sa akin kung paano i-operate ito. Paano siya i-assemble na mai-connect sa ating computer. Ayan. Balik muna natin. At pagkatapos ko mag-unbox nito guys, iaayos namin sa taas. Ayan, maliit lang pala siya, no? Kala ko malaki. Ayan, mayroon siyang manual dito. Ayan. Then, yung itong ating
Pop shell. My professional pop shell. Pop shell. Okay. Ito na siya, guys. Yan. Yung ano na pag sa ating microphone. Sa pangharang sa ating mic. Ito siya, guys. Then, balik natin ulit. Ito naman. Ayan. Chinik na nila ito, guys. Para hindi na nga hindi na wala talaga siyang sira. Chinik na nila ito bago nila diniliver dito. Pero meron siyang 7 days na na pwede pang ibalik kung sakaling mayroong sira. Yan. Yung mic natin, guys. Ito yung mic. Yan. Ito yung kabitan ng mic. Yan siya, guys. Ito yung kable ng mic. Kable. Okay. Yan. Meron siyang manual. Broadcasting microphone. Recording microphone. Yan. Meron siyang manual, guys. Ito yung kanyang warranty. Product service warranty. Then yung stand ng mic. Ito, guys. Yan. Ito yung mic. Ipapatong na siya sa table, guys. Ayan. Ay, ayos namin ito mamaya dun sa aking pwesto na kung saan nakalagay yung aking laptop. Yan, hindi ko na maibalik ng maayos, guys. Yan yun siya, guys. Ayun siya, bali 4 na box. Yan. Mura lang naman to, guys. Yan. So, dito nagtatapos yung ating unboxing. So, iaayos namin to, guys. At malalaman natin bukas kung maganda nga ba yung sound natin. So guys, thank you for watching. Dito nagtatapos yung ating unboxing. And please don't forget to subscribe my channel and click my notification bell para every time po na mag-upload ako ng aking mga latest na picture ay ma-notify po kayo kaagad. Again, this is Wheng Kitchen at iba pa. See you on my next video, guys. Bye-bye!